No, Bishwa. Yeah. Tapos, ano, ito si FB. Swap. Rain, never go away. Oh, ano na? Kamusta tayo dyan? Katab Salita ka. Kamusta? Kamusta ka naman dyan? Sarap na sarap. Ayan, shout out sa mga nandyan sa YouTube. Ayan, mag-ingay kayo dyan, guys. Mag-ingay kayo dyan. Ang lahat ng dadaan dito, mag-ingay kayo dyan sa ano, sa baba. Kaya malay nyo, diba? Malay nyo, may ano tayo. May handog pamasko. Charot. Handog pamasko. Gusto ko sana kumanta. Kahit ano dito. Naka, nakabukas yung mic. Mic ba yun? Mic. Dito sa Facebook. So, pag magkanta ko, ano, mute dito. And Bishop, nasaan ka na? Akit ka na. Kantahin ko nga to muna dito para sa akin.
YouTube. Ayan, mamaya mag-ano tayo. Don't be stray, never go away. You shouldn't be so much smart. You know it's so good. Oh, saan ka na? Saan ka sa ano? Issue sa Saudi ka? Sa Saudi? Sa Saudi ka? Nayet.
Ayun nga. Check up mo sa mic ko. So, ita-try natin. Pero dito ako dito to nakakonect sa YouTube. Ayan, naka-live din ako guys sa YouTube. So, ayan. Ano lang ako, update lang ako dito sa YouTube kasi yung linggo wala talaga akong live kasi marami kaming event. Tapos bukas na event pa din kami. So, hindi ko lang alam sa Friday kung may event. Basta ang alam ko sa Sabado meron pa. 'Di ba? Marami kaming event guys sa community. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-YouTube na kayo tapos join kayo sa amin. But like a virgin. Ah, shout out to Million in the house. Ayan. Antahan ko muna kayo dyan. I need you. I didn't know how low I was until I found you. Ano daw? I was fit and complete. I'd been hurt. I was sad and blue, but you made me feel. Yeah, you made me feel. Guys, mag-ingay kayo dyan sa white, guys. Like a virgin, touch for the very first time. Like a virgin, when your heart beat makes a man. Guys, mag-ingay kayo. Thumbs up ako, guys. Thumbs up. Ayan. Kasi malay nyo, may handog na mas kayo. Next week. Ayan, next week din, guys. Sa regular live yun. Kaya, mag-ingay kayo dyan sa baba. Hanap tayo ng iba. Hindi ko alam. Ano ba ito? Fake kalitan. Kung ano lang yung dadaan sa akin yung nagpalagay. Mag-stone. Thank you, Father. Ay, saan ba? Saan ba yun? Okay. Shake, ano ba? Hindi ba pala ito? Ah. Saka mo na, hindi pala yung karaoke. Ayan guys, mag-ingay lang kayo dyan. Ano ngayon? Abida. Ito. Abida. Ayan, shout out guys. Ayaw niyo mag-ingay dyan guys. Ayaw niyo mag-ingay. We're going to Ibiza pala. Taken on the pop-up sound system. We're going to shout out. Shout out guys. I don't wanna be a bus driver all my life.
I'm gonna pack my bags and leave this grab a fly away on the Vinga Airways, fly high, Ibiza sky. I look up in the sky, look down on the ground. They see the rain take you down. Fly away on Vinga Airways, fly me high, Ibiza sky. Whoa, we're going to whoa, back to the island. Whoa, we're gonna have a party. Whoa, in the Mediterranean Sea. Yo, yo, away, away, yo, yo, away, away, yo, yo, away, away, yo, yo, away, away. Far away from the big town in the train. It's really very nice to be home again. Fly away on Binga Airways. Fly me high, a piece of sky. Whoa, we're going to Ibiza. Whoa, back to the islands. Whoa, we're going to have a party. Whoa, in the Mediterranean Sea. Iyo, iyo, iba na una. Iyo, away, away, iyo, iyo, away, away. Okay, thank you daw. Ay, wala. Right. Whoa, we're going have a party. Whoa, in the Mediterranean Sea. Ay, oh, bubulo lang. Going to Ibiza. Whoa, back to the island. Whoa, we're gonna have a party. Whoa, the Mediterranean Sea. Whoa, we're going. There's a boy in my mind and she knows I'm thinking of him. On my way to the day and the night, the stars shine above me. He's been gone for some time, but I know I truly love him. And I'm singing a song, hoping he'll be back when the hair sings. My heart goes sha la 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 la, la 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 in the morning. Sha la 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 la, sha la la in the sunshine. Sha la la in the evening.
Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, just for you. Okay guys, pagkatapos natin dito next song sa faith, bila naman. Okay. So, net muna kayo dito.
out kay Mama Riz. Hindi pa kayo tulog. Hindi pa, Mama Riz. Kumakanto pa ako dito. Naka-live din ako sa ano, sa Facebook. Nandito si Sir Junaso. Ayan. So, ayan si Ma'am Nayet tsaka si Ma'am Maris. Ayan, patamsak ako sa inyong dalawa, guys. Ayan. Sir Junlaso, patamsak ako sa ano, sa YT ko. Nag-update lang ako yun sa YouTube kasi 1 week wala akong live. So, ano, kasi marami tayong event, di ba? Kakarating ko lang eh. Saan kayo galing, Ma'am Maris? Galing kami Boulevard. Wow, sana all. Sana all. Sana all. Tamsak dan. Thank you, Ma'am Maris. Ayan, sa lahat na nagtamsak dito sa ating YT. Ayan, may parulita ako sa inyo sa ano. Next week sa aking pagbabalik sa ano, sa regular live stream. Ayan. Pag walang event next week, Miyerkules, ayun, mag-live ako. Or kung meron, Webes. Ayan, Webes tayo. Webes 8 p.m. Pero pag meron pa din hanggang next week, sa January na tayo magkita. Bahala naman kung makatulog ba o hindi. Basta pikit na lang ako habang nakikinig. Sige, Sir Jun Lasso. Thank you, Sir Jun Lasso. Ayan, sleep ka na. Sa January na yan. Kaya nga, Ma'am Maris, kasi ano ngayon, no, yung December natin, puno. Kasi puro event. Yes. Pero, kasi mas maganda din nga eh, na maraming event yung buwan kasi ano, Christmas, so bigayan ng ano. Tara! Maraming Santa Claus. Ayan, so magkanta pa ta. Magkanta pa ta. Pero wala ako dyan guys, sa, sa YouTube. Ano ba? Ito naman siguro. Yung ano ko ngayon is mag-last song ako dito sa YT tapos ililipat ko dyan ay sa Facebook tapos ililipat ko dyan sa laptop ang ano ang wait wait lang hindi ko Thank you, Ma'am Maris. Thank you, Ma'am Maris.
Okay. Hello, Mamaris. Ayan, I'm back here. Anong kakantahin ko dito? Kinsa siya, nganong nagluib, unsa siya, unsa, unsa man. Pero, pero okay, pero okay, okay, okay. Gusto kong papahirapan ang sarili ko. Hi, Sir John Nas. Ayan, matulog ka muna. Ma'am Maris. Ayan. Thank you, Ma'am Maris, ah. Paano ko sasabihin sa mga kaibigan ko? Ako rin ang sisisihin na bulagan ako na ikaw at ako ay wala na. At ang hirap pagpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba, saan ba ko nagkamali? Di ko maintindihan. Kung sino pa nagmamahal, siya pang naiwan. Siya pang naiwan. Hirap, ang hirap. Sir Jun Gasto, shout out. Ang hirap nga. Talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka na iba, wala na akong magagawa. Si Sir Judas, grabe ka. Di talaga ako makatulog sa Facebook. Kaya lumipat ako dito. Ay, Sir Judas, ah. Ikaw ha, inaano mo ako. Ano to? Timag na. Hirap talaga. Hirap talaga yan. Kaya nga, Ma'am Maris, talagang mahirap itong kinanta ko. Ang hirap niya talaga kantahin. Maka ano, makasugat man ano eh. Hmm.
Ang tawag dito, lalamunan. Parang may gumuhit. Minsan karaoke. Kay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y hakan at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko. Ma'am Rain, shout out Ma'am Rain, nandyan sa Facebook. Lipat ka sa white, Ma'am Rain. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Diba, may sumasabit na. May gumuguhit na sa lalamunan. Shout out 4 million in the house. Thank you guys. Ayan, mag-ingay lang kayo dyan. At nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko, kahit maputi na ang buhok ko. Alright. Thank you, guys. Ano pa ba? Next natin. Okay. Ito. Hindi pala ito karaoke. And as far as I'm concerned, Ito.
All right. Thank you. Vincent karaoke. Kung umaga lang, pagkalambing-lambing, kung umaga lang, pagkagaling-galing, kanina lang, pagkaganda-ganda, kanina lang. Sige, Ma'am Maris, good night. Sige po. Thank you, Ma'am Maris. Lugay, bilis naman maglaho ng pag-ibig ko sila. Daig naman sa kisap mata. Di na ano ba, bigla naman nawala. Daig naman sa kisap mata.
Alright. Thank you guys. Ayan. So, tapos ko na kayo kantahan dito sa, lipat tayo sa face. Doon na naman tayo sa kabilang mundo. Charot. Huwag yan. Diba, inaantok na ako guys.
Ayan. So, pupunta ko dito yung, lilipat ko na doon sa laptop. Kasi dito na naman ako kukanta. Ayan. Asan na ba yun? Ayan. Thank you, sir. John Lasso, Ma'am Maris, kay Ma'am Nayit. Ayan. Thank you sa inyong pa-BG and thumbs up dyan. Ayan. So, ayan. Good night na tayo, guys. Ayan. So, ayan. Mag-last song muna ako dito sa ating YouTube live. Ayan. Ito. Gusto kong kantayin ito. Last song natin, guys. Ayan. And mag-good night na tayo. Wait lang. Ang bilis naman. Alright. Diba? That Arizona sky burning in your eyes. You look at me and babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I'm all shook up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, boy trying to ride. We don't know how to rhyme, but damn we try. But all I really know, you're where I wanna go. The part of me that you will never die. So when I'm all shook up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. I don't wanna be just a memory, baby. Ooh, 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 ooh. So when I'm all shook up, but I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. When you look at me and the whole world fades, I'll always remember us this way. Oh, all right. Good night. Good night. Good night, everyone. Every 2, every 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. All right. So, ayan guys. Mag-end na tayo. Thank you, Ma'am Maris, sir. Ito. Kay Ma'am Nayit. Thank you kay Ma'am Nayit. Ayan. Kay Ma'am Maris. Ayan na nag-BG dito. Ayan. So, kay Sir, anak ni Kadagat. Ayan kay Sir John Lasso. Thank you. At ayan.
Kay Ma'am Rain, ayan, nandito sa ating Facebook time after rules, Marie. Ayan. Thank you, thank you. Okay, and tayo guys.